Okay. Hi guys. Hello. We're going to open a GoPro 7. And yeah. Bagong bili ito ng kuya ko. So, I'm using GoPro 5 now. Pero hindi ko alam kung anong pagkakaiba nito. Okay, let's do this. Let's open it. Okay. Okay. Ito yung itsura niya. Yan. Yan yung itsura niya. Focus natin. Nagpo-focus ba? Yan yung itsura niya. And, yan. May 7 sa likod. And, yeah. Dito nakalagay yung mga charger niya. Okay. Yeah. Meron siyang, it comes with dalawang, ano ba ang tawag dito? Stand. Ito yung i-attach nyo dun sa, pinaka-stand niya. And, meron siyang battery, of course. Meron siyang yung cable niya, ito tsura niya. Then yung kanyang hindi ko makuha eh. Okay. Booklet, instructions kung paano gamitin, paano simulan, and ito na yung mismong niya. Sige nga, alisin na lang muna natin dito. Para siyang may maliit na screw dito sa gilid. And then, sabi niya is remove. Okay. Alisin natin to. And, oh! Ito siya. 7. And then, katulad lang din siya guys ng GoPro 5 and 6. Same. Same yung itsura niya. I think, alisin mo yung clip dito. Yan. Bali, ito yung pinaka-ano niya. Ganyan lang itsura niya. Sa alisin niyo siya. Dito. Yan. Ito yung pinaka case niya. Plastic. Ito siya. And then, ito na yung actual. Ayan. Sa gilid, ito yung kanyang may dalawang port dito. I think ito yung sa charger. Ito. Kikita nyo ba? Yan. And then, ito yung sa camera. Tapos, sa gilid, makikita nyo yung mode. Kung paiba-iba ng mode. Then, ito yung shutter niya sa taas. Parang ordinaryong camera. Nasa taas ang shutter niya. Lalagyan na ng battery. And, ito yung battery niya. So, lagay natin guys. Lagay natin. Paano ba? Ganito ba? Okay. Close natin. And then, ganyan lang siya. Ito yung power button niya. Yung power button niya is
Yun din yung kanyang mode. Kung gusto nyo yung ipalitan ang mode niya. Oo. Okay, so may plastic siya. Ayan siya. Wow! Ganda. Clear. And clear siya. Very handy to. Sobrang kahit saan kayo nandun. Turn on natin. Wow. Oh my God. Linaw niya oh. GoPro Black 7. Look. Okay. Guys. GoPro 7 Black. 12 MP. 4K 60. Ah, okay. 33 feet underwater. Yeah, it comes with this one. It comes with the two frame. Comes with a charger, the cable, just the cable, and come with this. Okay, thank you guys. Hope you enjoy it. And set up ko na to. Pa-set up ko na sa kuya ko. Thank you. Go. I don't know how to say it. Oh, take one. Say, ang bago kong A bago kong GoPro 7. GoPro 7. A bago ko ng GoPro 7. A bago ng GoPro 7.